Si Tinta ang order. 120 ka duro ba? Okay, kabusing. Alam sa to, kabus. Ayun ka. Hello mga kabusing. Ito pa lang ingredients natin, kabusing. Sa lulutuin nating bulalo. Ito, Bulalo. siyempre, paa ng baka mga kabusing. Beef bulalo. At itong pitchay, mais, patis, magic sarap, beef cubes, rosemary, black pepper. Ito ang special seasoning ni kabusing, Himalayan salt, hot sauce, tanglad, luya, bawang, at saka sibuyas. Yan lang mga kabusing. Simpleng luto sa bulalo. Kabusing, hiwain natin ang sibuyas. Hiwa portion na. Hiwa portion na. Hiwa portion na. Wala nga ito ng bano. Kasi bukoy mo tan na daw kanji mo niya daw. Bugabog. Super chat, no? Mas kung wala na po. Wala ang pangatan-aw sa dana. Kato lagi. Bisindan lagi nga ingon ani. Ano super chat eh? Yan ang bibili ba? Mas hindi sila po ito. Since itong atong Ugma Ako ito na para ugma. taka nga ikaw may magbuot og asa dapitan ng butangan. Ganito. Imo na dayto gibutangan. Imo na to gibutangan daan. Ang kanang video na to. Wow, Isang day mo butang ana, di ba? Ikaw may pili asa dapita ibutang. Nara dito eh. Nakakuan. Ang katong nakita nako. Ikaw magkuan og asa dapita nimo ibutang sa una ba o sinatapusan. But. Di uy. Tao na ko karon basta kay ang nakita na ko diha sa kuan TV. Ikaw mag-igo kung asa dapitan nimo ibutang ang kuan. Ang secret. Kagubot. Kita ka pa sa message. Ka bata-bata eh. Ano na bro, para ma-apply. Ibutang na na
na dia. Wala ito. I-install lang na dia ba? Di aman tao. Wala ka na maglaro. Mga kabusing, gisa muna natin yung ricadas. Sunod natin yung sibuyas mga kabusing. At ang luya natin at saka tanglad. At itong paa ng baka mga kabusing. Sunod natin ito paglagay. Mga kabusing, lagyan pala natin ng buong bawang. Isang buong bawang at saka sibuyas. Isang buo para masarap. Lagyan natin ng patis. Pera? Lagyan natin ng magic sarap kabusing. Black pepper. At saka yung secret seasoning natin. Rosemary. At saka asin mga kabusing. At kunting anghang. Yan lang mga kabusing, at saka hintayin nating maglambot yung karne. A few moments later. Update natin mga kabusing. Kumulo na siya. Hayaan natin itong maglambot mga kabusing. Mabango na siya mga kabusing. Balikan natin mamaya mga kabusing. Mga matagal na laga ito, mga 1 oras siguro. Bye bye. Update natin mga kabusing. Kumukulo na siya mga kabusing. Lagyan na natin ng mais. Natin ito mga kabusing. Beef bulalo. At takpan natin mga kabusing hanggang maglambot yung karne natin. 5 minutes later. Mga kabusin, update natin.
At saka patikman natin kabusing kung tama na ba yung lasa. Ito si kabusing yung kumakamot. Ilawan na to. Tikman daw mga kabusing. Grabe ang taba ng nabili naming karne. Ah! Beef bulalo na. Bulalo talaga. Miyan. Update natin mga kabusing. Wow, ang sarap. Di pa malambot mga kabusing. Mga 20 minutes siguro. Pwede na to. Balikan natin mamaya. Busing! Ito na oh. Ito na to mga kabusing. Malambot na siya. Patayin na natin. Ito na mga kabusing. Lagyan namin ng mais. Parang sarap. Ay, sarap yan, kabusing. Yung style nyo kabusing sa pizza huwag nyo ihalo. Ganito lang oh. Para Makarub-karub. makarog-karog. Sabi, tambok ka ba? Tambok ining bakaha eh. O siguro ni Derohe. Uy, hago. Ano? Gamay baka ni kabusing. Sarap yan, bulalo yan eh. Bulalo style. Bulalo style yan ni kabusing oh. Sarap kaya to. Laway-laway tayo niya ba? Kabusing, ito na oh. Bali, si Tinta ang order. 120 ka duro ba? Okay, kabusing. Alam sa to, kabusing. Chap-chapa na. Nandito na lang. Hanggang dito na lang. Please like and subscribe po mga kabusing. Chap-chap pa na.